po ay magpupugot po tayo ng ating succulents. At ito po ang toast plant at ang borstay. So kanina nakapagpugot na ako itong si Mrs. Richards at ng isa ko pang toast plant. Ito na po yung mga napugot ko kanina. Si toast plant po. At si Mrs. Richards. Apo. Dalawa po yan. So ngayon po, magpupugot tayo ulit ng houseplant and borstay. So una, mag-disinfect muna tayo ng ating gagamitin na cutter. So punasan lang po natin. As you can see, marami na siyang babies. Siyempre, kung gusto po natin siya damihin, so puputulan ko siya dito. 1 inch. So, kailangan clean cut po ang ating pagkakot sa kanya. Cutting ni ghost plant. At ito pang isa. Again, 1 inch lang. Yan, pangalawa po. Tapos, pagkatapos ko po siyang ikat, ilalagyan ko po ng cinnamon. Ilalagyan ko po ng cinnamon yung pinagputulan ko po. Para po protection na din niya. Yan. Next po, ang ating borostay. As you can see, mahaba na rin. At payuko na rin po siya. So, again, sterilize ulit natin. Tapos, mga 1 inch, cut tayo. Ta-da! Yan po. So, ito po, itong mga cuttings ko na yan, air dry ko lang. Yan. Tapos, again, lalagyan ko po ulit siya ng cinnamon powder. So, ito po, si Mrs. Richards. Ang ating pong dalawa toast plant. Ito po yung pinagputulan ko kanina. And then, ito po yung ngayon. Ito po. Tsaka ito. Tapos ito, si Mrs. Richards. Yan pong dalawa. I use Masetera soil mix po for all my succulents. Kasi subok ko na sila and then nagkakaroots talaga sila ng mabilis. Ito naman po si Borostay. Lilagyan ko rin ng cinnamon. So yan. Itong mga to, wala po kong nilalagay sa ilalim nila. Basta, ay! Basta yung air dry ko lang po. So, yan. Ilan ang cuttings natin. Bale, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 cuttings po ng ating succulents. Bye! Thank you!